Yo, what is up mga tropa? So, ngayon na vlog is pupunta tayo sa Otaku Fest dito sa na-held sa SMC side Cebu. So, kasama natin itong mga brothers ko na saka may isa pa doong kumakain. 5 ba? So, hinintay natin 5 of 6 ba? So, let's go. So, huwag itong buwan ka na 12. Sa feeling sa Otaku. Huwag ni kakalap to. Sa feeling ba? Excited? Excited ba? Oo. So, excited sila. Let's go! Dahil sa school pa kami. Galing pa kami sa school na in-STP namin kasi. So, see you lang. For as long as I live and as long as I love, I will never not think about you. I will never not think about you. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. There's something right. So, yun na nga guys. So, nandito na tayo sa SMC side Cebu. So, yung motorsiklo natin is nandoon na sa parking lot. So, ito yung mga kasama ko, mga kaklase ko yan na pag tanto-tanto namin sa aming klase na pumunta dito sa Otaku Fest. So, last day na lang ata ngayon. So, hindi ako naging updated sa pang-happening dahil sa pag-isina ng So, ito yung updated dahil ito yung updated talaga sa Otaku Fest. So, let's go. Let us feel ano talaga ang Otaku Fest. So, first time ko lang din palang pumunta sa isang event na ganito na anime. So, isa din akong fan na anime. So, yung mga One Piece, Naruto, yun ang mga common na anime na ating nakikita sa television. So, punta na tayo dun. Let's go. Bay, yung forehead bay, check, masih naman virus ay. Guide, pang-check. So, nag-check sila sa his ng isang tao na, ongoing pa din ang virus. So, public place kasi ito eh. Makabalat dahil dito sa maraming tao. Itong area na ito is public places. Dito, kalimitan lalo sa simulan ng virus. Bakit ba ako nag-stop ng virus first na anime cosplayer. So, saan yung wala kayo? So, nag-cosplay sila. Let's go. Saan na ba tayo? Sa Mountain Wing. Sa Mountain Wing, guys.
Pila ba? 200. 200? Malagingon uli. Seted? Seted ba? Uli. Pila entrance ba? Dili ko ba? Dili ka? Wala ko budget ba? Ano lang ko gawas? Laro ba? Kamu lang. So, magpa-picture na lang kami dahil hindi kami makapasok sa one-way entrance. So, let's go. Ako yung cameraman dito. Wait. Vlogger. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me, shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. I come alive inside your eyes. These guys. Free hugs. Free hugs. Free hugs. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I think it's time to go home, guys. Go home. We've got enough pictures. We've got enough pictures to go. There's the way. There's the way. So, man, here to go. Great fun. So, grabe yung fun na nidulot ng mga otaku talaga is yung mga anime lovers. Maganda yung anime dahil it gives, it predicts, or it wonder yung life kasi. So, I think we should go home now. So, see you sa studio ko guys sa in 3, 2, 1. Bye! Oh my god. Nawawala na ako guys. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta. Balikan ko lang kayo kapag nasa parking lot na ako guys. Nakasama ng motorsiklo guys. So it's time to go home. See you guys sa aking studio in 3, 2, 1. Bye!